Hi guys, what's up? Sa mga kababayan pong may online banking application pero wala pong ATM card. So don't worry po, pwede nyo pong gamitin yung mga virtual card o yung digital card po na matatagpuan po sa loob ng online application ninyo. Yung virtual o yung digital card po yung pwede po natin gamitin sa pagbili ng item sa may bakala, sa may store or sa may grocery po. So kung paano gamitin, panoorin nyo po yung buong video. Dito po sa window ng STC, puntahan po natin itong icon na cars. Nasa baba po siya. So i-click lamang po natin yan. And then makikita natin dito yung digital card po natin, yung digital ATM card. So dito guys, scroll up lang po natin hanggang makita natin tong card information. I-click po natin yan. And then ito na po yung card details natin. So napaka-importante po yan. Kopyahin po natin tong card number, yung expiration date at yung CVV. So take note guys, napaka-sensitive na information ko nito na dapat natin huwag ipapakita o i-disclose kahit kanino. So punta po tayo sa my MadaPay po. So again guys, ito po yung MadaPay na kailangan nyo pong i-download from Google Play. So i-click lamang po natin yan. So ito po yung aking MadaPay. Actually na-register ko na po yung STC ko and then yung Bark. So from here guys, dito sa baba makikita nyo po dito yung icon na may plus. Ito po yun. I-click nyo lamang po yan. And then dito po yung mga information na dapat nyong ilagay. Let's say yung card number ng inyong ATM, yung digital card po ng STC ninyo. So any bank po pwedeng i-register dito, pwedeng gamitin. So hindi po account number ang ilalagay dito kundi po yung ATM card number po. Yung harap po ng ATM nyo, yung number po doon. So ilagay nyo lamang po dyan kapag natapos na po yan. So in-next nyo lamang po and then right after makaka-receive po kayo ng automated call galing po sa STC. So again guys, hindi lang po STC ang pwedeng i-register. Pwede po yung mga digital card o yung mga virtual card ng inyong bangko. Let's say ng Bark, let's say ng Fowry, kahit po anong bank pwede pong i-register dito sa may MadaPay. So let's say wala po kayong actual card o wala po kayong physical card, yung mga virtual card pwedeng i-register dito para magamit ninyo sa pagbibili ng mga items sa bakala or sa grocery. So again guys, kapag na-register nyo na po lahat yung information na yon, so kasi kapag successful po yung registration nyo, so pwede na po kayong pumunta sa may bakala or grocery at ipambili itong ATM digital card po gamit po ang MadaPay. So bali ang gagamitin nyo lang po is itatapat lang itong cellphone nyo doon sa may point of sale na machine, yung maliit po na parang card reader po siya sa may bakala or sa may grocery. And then mababawas na po yung pera dito sa account ninyo. And so hindi na po kailangan ng internet, kahit po walang internet pwede nyo pong gamitin sa pagbili ng item etong MadaPay. So ayun guys, I hope that it helps po at nakapagbigay po ng kaunting kaalaman or tulong sa mga kababayan na nagtatanong about this matter po. So ayun guys, if you like the video, please share na lang po and paki-follow na din. Maraming salamat and see you po in the next video.